Ayan na koy. Ayan na guys. Nandiyan na po yung order ni Mr. Davao. Mamaya po ipapakita po natin at i-demo po natin kung paano po siya gamitin. Yes, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito na naman yung maingay na announcer na si Mr. Davao. Yes, for life! Andito po tayo mga kaibigan dahil mag-unbox po tayo ng sounds card, B9 sounds card. Ayan, masaya po ako dahil dumating po kanina kaya ipapakita ko po at ituturo ko po sa inyo kung paano po siya gamitin. Ipapakita ko po sa inyo kung ano ang kaibahan ng B8 at B9. Yung B9 po mga kaibigan is nakamodify na po siya sa B8 kaya step 2 na po tayo at upgraded na po siya mga kaibigan at maganda po siyang gamitin para po sa mga live streaming tulad nito. Ituturo ko po dagdagan ng mga sound effects ang B8 mga kaibigan. Yahoo! Yes, mega love shoutout po sa inyo at magandang umaga sa inyong lahat dyan. Ayan na guys, ito na po mga kaibigan, ituturo ko po sa inyo kung ano po ang kaya ito na po mga kaibigan, ito po ang itsura ng B8 mga igan. Yan, papakita po natin. Yan po ang B8 mga kaibigan. Kaya magpapalit po tayo ng B9. Diba? Napakaganda naman talaga. Kaya ito po ang hitsura ng B9. Yan, diba? Napakaganda. Yan, ipapakita po ni Mr. Davao yan. Ayan po ang hitsura ng B9 mga igan. Ngayon guys, ipapakita ko po sa inyo ang hitsura ng B9. Ito po guys, mag-unbox muna po tayo. Kakarating lang po kanina. Galing po siya. Yes, mega love shoutout guys. Ayan, yes, mega love shoutout po sa inyo dyan. Ito na po mga kaibigan, bubuksan na po natin siya. Kaya, Shopee. Sounds muna tayo habang binubuksan po natin yan. Music! DJ on the mix. Yes, ito na. Lamig kayo. Lamig kayo. Yes, live sounds card, wire condenser microphone. Yan, excellent quality. Wow. Lamig kayo. Yes, ito po guys. Oh. Ito po siya ang hitsura ng B9. Yun sa monitor, pare-pareho po sila. Yung B8 po. Yung B8. Ano yung B8? Yun ang B8. Yan. Mamaya po, ipapakita ko po sa inyo kung paano po siya i-connect. Kaya, let's... Ayan. Ipapakita ko po sa inyo kung paano po siya ikakabit. Yan, ito po ang kanyang manual. Saka ito po yung B9. Ngayon, may kasama po siyang mga wire. Kasama po siya siyempre may kasamang wire.
Ito po para sa... Ayan nga pala guys, ito nga pala para po sa charging. Para po yan sa charging. Kung magla-live po tayo, yan po. Pwede po tayong isabay po natin mag-live sa Facebook, YouTube. Depende kung basta yung dalawang yan, pang live po yan. Ito po yung mga music, galing po sa mga sound effects. Yan, galing po sa laptop or galing sa desktop. Dito nyo po ilalagay. Ito po yung headphone, headphone, pwede po tayong mag-loudspeak, pwede po natin gamitin ng headphone. At saka ang kaibahan nitong B9 po mga kaibigan, pwede po tayong gumamit ng dalawang microphone. Pwede po tayong makiduet sa kantahan po mga kaibigan. Yan, napakaswabe po. Mamaya malaman natin yan. Paano po ikakabit po mga kaibigan? Ito po ang charging. Pwede po siya i-charge, pwede po natin siyang gamitin kung saan po tayo pupunta, sa labas, sa loob ng sasakyan, ikakabit po natin dito yan. Ito po, kakabit natin sa, kung ano pong gagamitin mong music, sa laptop po, pwede nyo isaksak sa laptop yan, pwede nyo gamitin. Ito po, para po sa live. Ikakabit po natin sa live 1. Yan. Ito naman ang isa po mga kaibigan, para po ito sa music. Kasi maglalagay po tayo ng mga music po mga kaibigan. Yan. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo kung paano po siya gagamitin para at least malaman po natin kung ano po talaga ang kaibahan ng B8 at B9 at ating alamin ang laman nito. Yan, wala po akong idea nito pero gagawin po natin. Ayan po mga kaibigan, binuksan ko na po siya. Ito po ang ating normal na boses. Kung gusto po natin siyang adjust, paano po gandahin natin boses, lagyan po natin siya ng bass. Depende po sa ating boses mga kaibigan. Kaya si Mr. Davao, lagyan po natin siya ng bass. And counting treble. Yan, baritone and treble. Check. Ito po mga kaibigan, wet dry. Lagyan po natin siya ng wet dry. Check, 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 check. Ayan. Tsaka ito po ang echo. Echo, echo, echo. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Davao. Hoo-ha! Yes, lami kayo. Yan po mga kaibigan. Ito po ang mga sound effects. Halimbawa ito ang sound effects. Yan. Yes, ito pong dito po mga kaibigan. Yan. You don't have to be beautiful. Yes, kiss. Yan, may board po ako rito sa gilid kaya may mga sound effects po. Dito may board din ako. Ayan po mga kaibigan, kiss and yan at ayan. Ayan, palakpak. Yes, mga palakpak at tawa. Ding-ding. Splash. Applause. Ayan. Awesome! Ito po ay water. Hinaan natin konti ang microphone ha, kasi malakas. Water. Masyado siyang matagal. Pero okay lang po yan mga kaibigan. Ito po guys, may Bluetooth po ito. Pag pinindot po natin yan, nadidetect po ng ating mobile or mga Bluetooths. At ito po yung primary sounds. Check 1, 2, 1, 2. Yan. Yes, popular, major, and MZ. MZ. Yan po ang MZ. MZ. Pero mas hiyang po si Mr. Davao sa KTB. Yan. Yan po ang KTB. Major. Okay lang naman yung major. Popular. Okay lang din. Primary sounds. Okay lang naman. Dito tayo sa KTB. Ngayon guys, ito pong voice over, halimbawa po kung mahilig po tayong halimbawa kabit po natin sa mga cellphone, kung may mga music po, wala po kayong mga effects, kung wala po kayong ginagamit na mga iba-ibang mga pandagdag sa music, lagay nyo po sa cellphone yung isang wire para po sa pang music, halimbawa ito.
Ayan, ilagay po natin sa voice over. Dear Mr. Davao, ako nga pala si Maricel Vera, isang OFW. Masaya po ako na isa po ako sa isang kaibigan mo, Mr. Davao. At mega love shoutout nga pala dyan kay Peanut Butter PH. At maraming salamat po sa mga nagmamahal. Maraming salamat po sa inyo dyan. Yes, yan po mga kaibigan. Tanggalin po natin ang voice over. Yes. Ito nga pala mga kaibigan ang speech. Ito po yung nagbabago po ang ating mga bosses. Halimbawa. Check. Ako nga pala si Lola sa mga apo ko dyan, mga anak ko. Maraming salamat po sa pag-subscribe niyo po sa aking anak na si Mr. Davao. Maraming salamat po ha. Yeah. Yes, ako nga pala si Bin Rodrigo. Yes, ang iyong ganda'y panglabas lang. Bumubulag sa gaya ko, may ibig sa'yo. Yes! Ako pala si Putput. Usahay, nagadamgo ako. Yes! Okay kaayo! Lame kayo! Lami kaayo. Maraming salamat po. Ayan, balik po tayo ng boses. Yes, agoy! Ako pala si Bruno. Yan. Balik po tayo sa normal mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyo dyan. Sa mga hindi pa nga nakapag-subscribe kay Mr. Davao mga igan, at maraming salamat, subscribe po kayo. Click po natin ang bell, lagay po natin sa all para ma-notif nyo po at yung mga bago nating upload na video at mga tutorial ay inyong masundan. Mega love shoutout po sa inyo dyan. Ayan, sa mga mahilig pong kumanta, ito na po ang inyong kalutasan para po gamitin ang isang B8, B9 at mga sounds card mga igan. Kaya subukan po natin kahit hindi po tayo gaano magaling kumanta, atin po siyang subukan. Yahoo! Yes! And hold you endlessly. Yes. And you feel you, girl, in my arms always. Yahoo! Lame kayo! Yes. You, yes, you are my sunshine. You are the reason I breathe for, and there's nothing I want more. I need you. I need to have you in my life. I want you always by my side, now and for always. Whisper the word to me. Lame kayo! Yes, Kagilog, mega love, shoutout. Maraming salamat po sa inyo dyan. Maligayang bati po mula po kay Mr. Davao. Merry Christmas po sa lahat. Tagbalay Nagyawitan. Maraming salamat po sa inyo dyan. Thank you very much. Ako po si Mr. Davao, nag-iiwan po sa inyo ng always be smile. God bless you.